Did it! Shut up. Naman ang laki ng sabihin. Juice na siya. Dapat yung ano siya. May breakfast pa siya. Okay na rin. Kinokontrol ko kanina. Hindi talaga na. Does it hurt? Paminta. Paminta. Pantis ko ng paminta. Halo-halo. Asan yung gatis mo, besh? Cheddar cheese again. Cheddar cheese. Gatas. Before, nilagay. Mayonnaise. Wait na lang kami. And then, condensed milk. Mayonnaise.
something for you. Buksan ko. Yes. Para makita mo ano to. So, ang ganda ng kilay mo. Sina. Oh, tingnan mo. Thank you. Sandwich. Salamat ng marami. Bakit? Siya. Salamat. Bismillah. Ting! Buksan mo. Sarap. Nakakahiya naman. So, itong ano to tawag nito? Tuna sandwich na ito, natitikman lang namin kapag may nag-i-exit. Kaya ang saya-saya namin kasi kahit walang nag-exit, gumawa si Ate Ana at saka si Ate Haya. Thank you! Ang huling kagat ni Siti Aisa. Ang huling. And this is mine. Ang aking huling kagat. Thank you. Hindi pa yan isa-send. This week pa. This week pa yan isa-send. Din alam paano